Tá toda lá. Foi de mim inteira. Quay xe đi. Không biết tá toda lá. Foi de mim inteira. Hơi là hệ bị cái ngày sợ được ta. Apa zone itu? Chỉ long hệ. Không thể lâu chứ. Chỉ tia hay kiếm lại chứ. Chỉ lo hệ cái khay này không được nào. Quay xe đi. Không biết
Saya kaliin ko. Main mandi at say akong khansay amanay mandi ngahiin kaya tadhi ahun wiziting le tat bavadi ngahi zin iti chalanon ito tuwing minister pa laga hundo ting laga iutin pirintin sesuatu yang condolence mungkin kalung aherde kalung sebe kini lama dinami pula ang ikipato hazo si zana sa pepang condolence sauta mengaka ini dumahi itu pizza ina kurso kewa mainan mitsingotin hikunale hazo si yagotin lama dinami changeya alai cha changeya Hallelujah, bon savin, daga uhitin, katin, lungsit na zalin, ama makay na ama kiray kumpi na zalin, tunihin, som lagu san Tutuin na kamahisok konjin kalinay ko sa ginhele, naming katangwangin, namnalay te sa hinangmangan sile, ng masong kasanahin, ng harsulahin kapatid ng man, lay government ito kihurudin, abana, tasarandola, mihingin kalungmon pidiw, nang yumunahong pansaling, sutenge kapatid, kananunang kananisim ng kalungmon pidiw ng bulhante, sutenge kapatid, hititin, tatastawin namin, kilayakom na sunga, lamsum ko ito ahim. Impiyahin, kitang ikes to ahim. Lamsum sumahin ng man pakay patin kilayakom na. Naikoy piyo ba kayo azosism ng maumpi na kasanawin. Isang sumahin, todan lamsum sihin katanawin. Pakay patin tuning, to nalampin sihin ng malahit na sagin. Central government to kihuduhazang ng manlilakam na ng zingin. Tulad din mo lang, tasong kapatid kagamu. Yung muli kamang pagkaladuhang tihinay to na in. Lamsuma, lati mo na hin, ahilole, sobrang kinkikop na nizin. Selkon na, yalkon na nizin, nabahain sokon zung hin. Ito bang santanong sinanay sa nawa? Naminayon na, kamabandyung kisimjing tini ko'y lalimahin. Hallelujah, tin papatin namin katanggo. Then, langkaya matin na nangan si, sayang na tong dengan nangan si hodo, si sumahin, nang man mulong hagal tingin, hopi intihi, na koma katumuhin. Unin, hitsimunahin, na sa ate hohin, omhom, sa hizong leren, hitsimuna kasupi ho, zositahin, anak si masahotahin, pralam, hinsap kongkinin, kasungami ko nitumsan lahim, pagkay patin, kasupi ho makuna, kisum kyanani ko, lopi, tasa na hikatan hele, hisimunan lopi, tenang namin tangwanan kamang sa tinalazawin. Sihayong si, hisilay mo na umhodong, at sa naong hipon, nang manom pinabalin, taas sa mungin ng nasati hoso,
sen ngam sung mi pi te lo sen kaum pi veti hi bondo na kanezin tajuin yesun mang man mula na go tim bol tin na ma hozom ai ha hinna nang man na koi pin mo na chun pi in sung mi te hozom sen mo na nang man pi mi hen hi na lungel ngai to nagdala hesto na din ziin. Tasa di nga mihim na puso di nga maumpon. Panami ng manhong kistunteng na mong lauteng nung munahin. Ahat laute sahat kiledo nahin. Alam laute sudan ng dinahin. Yetun tunihin. Hitsi mo na. Nansahat mo na nasang nahatsahin. Pagkay patinin sumiteleng may nalakana gauste. Kamon sana gaw tingaw pidin le. Nangad nangitehen ng pizin na. Kisahin kay man kong pizin. Nay na tihi. Nang maumpi kayo na pa'y kagelo. Kaya nyo man at something ka po. Hisan ni Pihoso si. Laylun na. Kaya tinatas kayo na nila. Una ng markalagat kingay nito. Kipong kanay mo na nalaw din at kapondo. Paban ng piya. Gamsung na namsung nga din nga. Dahil siya na ba'y hong tunay. Ale na lang di hong timuto din nga. Langkay di hong kalston na nung silong timle. Hinda na babali ng marikisap kong pikitingaw ng ako ng pati. Bato na! Sensor coordinating! Patay pati! Office na ng Prime Minister Hill! Nung timle! Balilet sa mga sa ikong pihotin! Patay pati na hopya! Kanautulitan nila! Dahil ko na dapatin pinawin! Taas na lang ng kiway hong nagkanekte ka diyohin! Patay pati ka nga ipapit! Kunin! Kalawang mo na kami ng pagkakas. Dahil ang siya nga doon ko na ipagkakas. Kalpakatan mo kayo sa mga Ikan suma, nampak hektigen. Kisa natin ngayon sa May India ni ako mo na ito eh. Laaja Ei voi olla, että ei pysty kaadetaan. Adi dusia ne bolong botan. Sisat ko ng tihalta ito. Oleh pun, awak nulis pangat teh, sulit tak.